Shacol, Repacol. Malaki po ang respeto namin sa LGBT community ng Pilipinas. Palakpakan! Palakpakan po natin. At dahil dito si Noel po ay nakalikha ng isang napakagandang kanta. Alam niyo po yung kanta? Kantahin po natin ngayong araw. Ito na. Kung bata ka pa, sitan ka na, di ka kaya.
Yun. Baka hindi tayo nagkakaintindihan. Alam na natin ang sino magiging presidente. Ang magagandahin Pilipinas! At syempre, kailangan suporta ng ating Vice Presidente, Sara Duterte! At syempre, dapat solid tayo lahat para lahat magkakasama ng unity, ha? Sama natin yan, unity. Syempre, nandiyan si ang ating idol, Robin Padilla! Oh, ayan. Sir, sandali lang, Sir Noel. Ayan, yung mga tao po dito sa gilid. Urong-urong po tayo. Ayan, wala pa magtutulakan. Urong po tayo at lahat po ng nakatayo sa upuan. Bumaba. Wag you! Para sa unity. Bilang tayo, sino may tinig na halata sa mga suri ko.
Ayan! Salamat! Thank you so much! Okay, reminder ulit yung mga... Okay ko. Mga audience mo, medyo matras po tayo para hindi tayo masikip. Ay- Grabe! Grabe yung energy nila, Sir Archie Simon. Ako yung nawala ng energy. Oh! Sana yung pakol, grabe kayo mga halimaw kayo. Parang si BBM at Inday Sara! Okay, once again po, medyo mag-move po tayo. Parang hindi po tayo masikip dito sa harap. Oo. Sige na po. Medyo lang, konting-konti lang para hindi tayo magkakanuhan dito. Opo, hindi na po makahinga yung mga kabataan dito. Yung mga senior citizens po, meron, at saka yung mga kabataan. Mga kabataan noon, meron po tayong meron po tayong upuan na allotted for the senior citizens. Okay? Yes! Ano yun? Wapo ka. Ayun. Saka! Eto po mga kaibigan, meron po sa atin gustong bumate. Gusto kayo pati mga taga-Baguio. Sino kaya? Ito po ang Secretary Sar Panelo. Ayan! Para matandaan niyo ko naman, kamping lang. Wala mo na pangalan ko, Salvador Sal Panalo Panelo. Dating presidential spokesperson, chief presidential figure. Meron po akong slogan, napakadali lang. Panelo, Panalo, Senado. Panelo, Panalo, Senado. 1, 2, 3! Sama! Sige nga, kung naiintindihan nyo, pag tinanong ko kayo, sino si Panelo? Ano sagot? Galing ka panalo. Pag tinanong ko sino, Panalo. Pag tinanong ko saan? Sige, ano tayo? Pag sinabi ko, sinigaw kong bongbong, ang sagot nyo, Marcos. Pag sinabi ko Marcos, sagot nyo, bongbong. Pag sinabi ko Inday Sara, sagot nyo, Duterte. Duterte. Pag sinabi kong Panelo, ang sagot nyo, Senado. Senado. Alright, umpisa natin. Bongbong! Marcos! Bongbong! Marcos! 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 Inday Sara! Duterte! Inday Sara! Duterte! Duterte! Inday Sara! Duterte! Inday Sara! Inday Sara! Panelo! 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 Panalo! Anyway, alam nyo, bababa na si Presidente Marcos, di ba? Kailangan natin ipagpatuloy ang mga sinimulan at ilunsad ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Isa lamang sa 5 kandidato ang hindi bumabalat kay Duterte, Presidente. Lahat sila binibira si Presidente Duterte. Isa lamang ang nananawagan ng pagkakaisa. Lahat sila gusto nila away. Isa lang na kandidato ang nananawagan na ipagpapatuloy niya ang
naman, ang init ang pagtanggap ninyo. Kahit ang lamig-lamig dito, ramdam ko ang init ng inyong pagmamahal. Thank you very much, Baguio. Of course, ayan. Solid North, Solid PBM, and Inday Sara ang Baguio. Tama? Ayan. Okay, so what's next? Di ba sila ready, Sir Archie? Ayan. Okay, meron pong dumalaw sa atin ngayong hapon. Sino kaya? Ano ba, Sir Archie and Dayan? Isa siya sa mga may dugong igorot. Ah!
direkto. Mga kailian, marami dito, mga bata pa, baka hindi nyo alam. Taga Baguio ko, amumat! Amo! Amo. Yung ba patriotic pa ba yun? Hindi na. Bakit patriotic pa rin yun? Yung first girlfriend ko, doon nag-aaral. Galing Boys High, pupunta ako dyan. Sino mga tiga Boys High dito? Wala? Wala? UB. Sa City High, may naging girlfriend din ako doon. Sa City High, gaganda ng mga babae dyan. Mga kababayan, ako po ay nag-a-apply na senador ninyo. Marami pong nagsasabi na mga taga Maynila na ang alam ko lang daw ay kumanta ng Wonderful Tonight. Bihira yung mga yun. Hindi nila alam, paborito ng mga taga Baguio ang Wonderful Tonight. Nung ako ay palaboy-laboy pa dyan, lahat, meron pa rin bang mga, wala na sigurong mga, folk house dito? May folk house pa rin ba? Meron pa rin. Lahat ng folk house na yan, kumanta ko dyan ng Wonderful Tonight. Ang mga bata dito, ang boys side saka girls side, magkasama na yan, no? Ang swerte naman ng mga boys side. Nung araw, nag-aabang-abang pa kami dyan, patingin-tingin doon sa may katedral. Sa may katedral kasi, doon ang tanawin nun, makikita mo yung mga girls side. Ngayon, magkasama na. Swerte. Swerte ko? Burger. Burger tayo, burger. Gusto ko lamang malaman ng mga bata. Kasi sigurado ako yung mga kaedad ko ito, kilala na ako. Kilala na ang mga itinanim pong maganda dito. Ano, pati speaker, hindi pumayag. Mga bata, mga anak, ang Kuya Robin ninyo, tumatakbong senador. At sa ngayon, mataas tayo sa survey. Ibig sabihin, inshallah, magkakaroon na kayo ang Baguio ng isang senador. Napakalaking bagay niyan para sa atin. Siyempre, dapat BBM tayo, BBM. Hindi. Maraming salamat kayo dyan, maraming salamat. Gusto kong malaman ninyo na hindi ako walang taga-Baguiong display. Nandiyan? Lahat ng taga-Baguio, warrior. Okay? Hindi tayo pwedeng maging senador na tayo bingi at pipe. Hindi mangyayari yun. Ngayon lang magkakaroon ng bad boy sa Senado. Bakit bad boy? Lahat ng siraulo doon, wawalisin natin ng Baguio walis. Hindi ko kayo ipapahiya, mga kailyan. Dahil sa dugo ninyo, sa dugo natin, nananalaytay ang mga mandirigma. Napagbintangan natin, marami nang nagsabi sa atin. Tinatanggap ko naman yun. Marami tayo talagang ginulpi. Totoo yun. Pero lahat ng ginulpi natin, bastos sa babae.
pinagtanggol natin yung inabi. Yan ang taga Baguio. At pag nandyan na tayo, mga anak, mga kapatid ko, mga kailyan, mga lolo, mga lola, mga nanay, mga tatay, LGBT, lahat, isa lang ang pinapangako ko. Yung autonomous region ng Cordillera, ipaglalaban natin yan. Ang tagal nang nakabitin yan, ang tagal nang nakabitin. Buyan Manong. Ang dami na sa mga kababayan natin dito, yung kanilang mga ancestral land, binawi. Ang dami. Hanggang ngayon, problema pa rin ang ancestral land. Kaya yan, bilang, alam naman ninyo na ako'y Karinyo. Di ba po? Hindi nyo alam? Malungkot yan ah. Aba, ako ay 1/4 Igorot. Hindi ko po yan itinatago, ipinagmamalaki ko po yan. Ang kalululuhan ng lolo ko po ay Karinyo. Kung saan po tayo nakatayo ngayon, ito po ay lupain ng mga Karinyo na hindi na nalipinalik. Kaya sa mga oras na to, nandito kayo sa lupain ko. Ay, hanggang doon na lang tayo. Basta, tandaan ninyo, mga anak, mga pamangkin, mga lahat. Nandiyan na ba yung mga sombrero? Ito lang. Basta. Okay po, lulalaman po! Ay, po, dito sa kabila! Dito sa right, right! Kanan, kanan, kanan! Magtutulakan, huwag to magtutulakan. Wala pong magtutulakan. Wala pong lalapit sa stage. Wala pong aakyat sa stage. Bilang panghuli, ako po ay kailangan ng sumibat at marami pa pong magsasalita. Mga kailyan, alam ko po lahat kayo BBM. Alam ko, lahat tayo BBM, panahon na yan. Tandaan niyo po, si BBM ay Ilocano yan. Genuine yan. Pero ang nanay niyan ay Bisaya, Waray. Si Inday Sara Duterte, ang pinanganak yan sa Davao, sa Mindanao. Pero ang tatay niyan, Bisaya, taga Cebu. Anong ibig sabihin nito? Luzon, Visayas, Mindanao, meron tayong pinuno. Ngayon lang yan nangyari sa balat ng Pilipinas na ang mamumuno sa atin magmula Luzon, Visayas, Mindanao. Kompleto! Ibig sabihin, walang maiiwan sa atin, sama-sama tayo. Ngayon, sana ang pakiusap ko, huwag na kayong magluklok ng ibang presidente, ibang vice president, at ibang mga senador. Matuto na tayo sa nangyari. Napakagaling na presidente ni PRRD, ni Mayor Rodrigo Roa Duterte, pero walang ginawa yung vice presidente niya kundi kontrahin siya. Kailangan sa pagkakataong ito, mula presidente, vice president, mga senador, iboto ninyo! Mabuhay ang federal! Mabuhay ang Baguio! Mahal na mahal ko po kayo. Maraming
Grabe! Alam na! Kaya naman, Sir Archie! Sino susunod? Sir Don! Tugtog ang Unity Ride muna tayo! Ayan! Naman, maranasan natin ang talagang saya sa Unity Caravan! Ladies and gentlemen, let's At yung
init ng pagmamahal sa Unity. Yung saya ng taong nagmamahal, pero yung Baguio, ibang klase! Grabe kayo! Sana taga rito rin kami. Di ba? Here we go! Tumalon kaya ako sa bangin para lang inyong sagutin. Ito ang tanging paraan para mayaman ka. Darating kaya sa dami ng iyong ginagawa. Ang naaga ko sila, paano na kaya? Lahat ng masaya, pwede bang tumalon pa? Yung nasa likod, samahan niyo po kami! 1, 2, sabay-sabay tumalon! Baguio City! Inday Sara! Inday Sara! Go, go! Go, go! You need! At ang mga taga Baguio, hindi nagpapatinag sa ulan! At dahil dyan, marami kaming hinanda para sa inyo! May energy pa ba? 1, 2, 3, go! Sabi na nga ba, Baguio, mas masaya pag sabay-sabay tayo kumakanta. Di ba? Mas masaya yun! Kasi ang lamig dito sa Baguio, sobrang sarap yan. Pero mas masarap yung lamig na yan. Sasamahan natin ang init ng pagmamahala natin! Grabe! Alam nyo, gusto lang po namin magpasalamat sa napaka-comfortable pag-stage at sa mga pagpapataba nila sa akin. Sa Crown Legacy Hotel, maraming salamat po. Thank you so much. Kay Engineer Romy Aquino, thank you so much po. Maraming salamat po. Na-enjoy po namin yung stay po namin. Tuloy bitin po kami, pero babalik po kami. At syempre, maraming salamat sa walang sawang pag-update sa amin kay Sir Jay Cayo. Thank you so much. At dahil dyan, meron pa kaming hinantang 50 kanta. Okay ba yan? Siyempre, joke lang yun. Pero marami pa, huwag kayong mag-alala. Gusto po namin, hindi kami aalis dito sa stage na to na malungkot ang lahat. Gusto po namin, yun po yung gusto namin mangyari. Yung mga taga Baguio, sa maliit pong kakayahan namin, ay mapasaya po namin kayong lahat. Maraming salamat po. Ano, kantahan pa tayo, Baguio! They try to tell us we're too young, to really be in love.
estará cuchillo de almacén. De carnaval de Bacute, de México, mil puntos a la interna. Chupito esconde, nada de país. Vai que se tire, por a paratis. Algo se toya, baixa e sempre lava. Aqui não problema, basta caminhar, contra sama. Nakita kita sa isang magazine. Dilaw ang iyong suot at buhok mo'y red sa isang tindahan. Sa may makalaran nakatingin ang tulala sa iyong kagandahan. Tayong pagdarbay, di ko kinakala. Medyo
kayo minamahal. Kasi, promise po, sa dami po na pinuntahan, lahat po masaya, pero itong Baguio po talaga, ibang klase yung saya. Dito lamang po nakikita na ano man pong iba to sa atin. Batuhin man po tayo ng kahit ano. Sabi nga po ni Inday Sara, batuhin natin na! Tama po yan. At ang pinaka-the best po sa lahat, huwag po tayong gaganti ng masama sa masama. Ang pinaka-the best pong ipakita natin, yung tunay na pagmamahal natin, kung paano po tayo nagkakaisa, at kung paano po nagbubuhatan ng unity. Di ba, Baguio? Alam niyo po, yung isa sa paboritong kanta ng ating mahal na susunod na Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ay binigyan po kami ng pagkakataon na makanta, magawa namin ng sariling version. Meron po kami ng music video nito, uploaded sa aming mga page po, YouTube channel. So, syempre, hindi namin pwedeng palampasin na hindi po namin kantahin para po sa inyo. Di ba? At sana dito sa kantang to, Baguio City, samahan niyo kami, pwede ba?
liwanag yan. Okay? Let's start! BBM! Sara! BBM! Sara! Sara! BBM! Sara! BBM! Yan, naka. Grabe, nakakakilabot kayo, Baguio! Alam mo, excited na kayo marinig ang lahat ng musika na manggagaling sa susunod na banda. Sino dito yung basa sa ulan kanina? Sino ang basta sa ulan kanina? Sino? Hindi kayo, huwag kayong ano. Huwag Huwag kayong sumali sa kayong oras! sumali sa kami. Sa lahat ng nabasa ng ulan kanina, maririnig nyo ang team song nyo! Grabe, Pirmi, di bagay ayan, di Baguio, di Cordillera, para kay Bibi at Sara! Grabe, di ba hulugang karayom doon, oh? Hindi ba hulugang Oo. karayom? Grabe dito, till Dami there, dito till talaga. here, my God! Ang daming support to BBM and Sara! Iba! Grabe! Iba-iba ang Baguio! Iba-iba kayo magmahal, Baguio! And of course, ayan, before natin marinig ang kanta ng Ages, lahat po ng nasa harap, atras. Lahat po nasa likod, abante. Hindi, atras na, atras na. Magulo, sorry, nagulo. Atras lahat. Okay, medyo matras po tayo. Medyo atras na muna konti. Ayan. Ano? Ayan. Ha? And of course, mag-face mask po, tsaka social distancing. Kahit mga ganyan, kakonti. Okay, ito na, bago natin. Ito na. Bago natin marinig ang idol ng lahat. Isang sigaw muna, okay? Okay, BBM! Ang hirap naman tulungan talaga. Ate ko sa Kanina pa eh, ilang oras na tayo dito. Alas 10 pa tayo nandito, uy. Pag sinabi namin BBM, sabihin nyo Sara, okay? Pag sinabi natin Sara, sabihin nyo BBM. Umpisa natin. Mas okay kapag combined eh, di ba? Okay. Asan yung team ni Archie? Buhay pa ba? Buhay pa? Ano naman ang ibig mo sabihin? Para nakakasakit ka ng damdamin. Buhay na buhay pa. Buhay na buhay. Buhay ba? Okay. Ah, yung Ayan. team ko, yung team ko! Yung team ko buhay pa! And how about yung team ko dito? Oh, Sam. Yung din ka ba buhay pa? Oh. Unahin ko na dito! Okay. Unahin ko na dito! Ay, galingan natin! Tayo lang nandito! Okay! BBM! BBM! Sara! Sara! Ha! Ano? Parang mahina. Yun lang yun tayo. Hoy! Yun lang yun. Nakakatawa Okay. yun. Huwag niyo akong patalo. Ayan. This side! BBM! BBM! Sara! Sara! Parang mahina rin. Nabibigay ako sa alingaw-ngaw, parang nakakabit, di ba? Subukan natin yun. Mahina, no? Ano ba naman yan? Ang dami-dami dito, tapos dami dito sa mahina. Subukan natin dito, sa team ko. Okay? Subukan natin! BBM! BBM! Sara! Sara! Ganyan dapat! Para Ganyan dapat! Archie, ba mas malakas naman yung team ko kanina, ha? Di ba? Mas malakas kami. Ulitin natin! Ulitin natin dito! Sara! Sara! BBM! BBM!
BBM! BBM! Sara! Sara! BBM! BBM! Sara! Sara! Oh, di ba? Yan ang sinasabi kong unity. Dahil natin tayo sa unity. RG! RG! Kaya talaga yan. Ay, nanalo na. Ha? Kung ako kumakandidato, panalo na ako. All set? Okay, Sir Archie, do the honors of introducing to Baguio City our next band tonight. Hindi ko na kailangan ipakilala sa inyo. Diyos ko naman, kilala nyo na. Ang napakasikat, nag-iisa, AGs!
pangarap ang iyong binibiti at ito'y iyong galing. Itan mo sa puso mo, ito ay lalaki, ikaw rin ang aanin. Ay nakatulog ka lang isip sa hawak ng langit. Ito'y
microphone. Ayan, salamat. Asa na ba yung okay na? Okay na? Ayan, ready ka na? Kailangan mo lang lakasan yan. Malay mo! Nandiyan na pala siya sa Malay mo! gilid-gilid. Oh, sino magsasalita sa inyo ngayon? Dalawa. Ready? Mati po. Okay. Nabayag ni Sandro! Ang bayad ka doon eh, Sandro. Ayan. Tadiyan Oy! Triauda. Oy, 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 oy! Meron di papatalo dito. Dayan, nababasa mo ba yan? Ay naku, parang magkakalabasa rin dito ah. Pops! Max! Isang boto boto sa'yo! Isang Hoy, ano ba? Ayoko. Ayoko! Nabasahin natin para fair and Babasahin square. natin. Bahala na po kayo kung paano nyo interpret, okay? Ito ay para kay ano, para kay BBM, tama? Pops, isang boto sa'yo, isang gabi kay Sandro. Ibig sabihin na isang dinner date naman galing kay Sandro. That's nice. Okay, very nice. Ayan. Meron pa bang entry dito? Meron pa ba dyan? Meron pa bang entry? Ano yan? Ano yan? Sandali lang. Ay, meron daw dito, Dayan! Meron daw dito! Oh, Ayan! sige, ikaw muna, kuya. Kuya! Mangawit ka muna. Anong entry mo? Kuya, ilabas si Sandro, iuwi ko na sa Pangasinan! Ano daw? Iuwi ka daw niya sa Pangasinan. Ganun ba? Ayan, okay na yan, ikaw naman! Kuya, meron dito. Ano ba? Papakita niyo ba sa akin yan o bukas na lang? Okay, ang nakalagay, akin ka na lang, Sandro. Sino nakahawak? Sino? Gusto ko maging Marcos! Gusto mo maging Marcos? Iba Ayan! talaga engineer yung mga guest natin ngayong gabi ah. Ayan, ulitin na namin sigaw. Pag sinabi namin BBM, ang isisigaw nyo, Sara! Pag sinabi namin Sara, BBM ang isisigaw nyo. All together, Baguio City! BBM! BBM! Sara! Sara! Ayan, so tingin mo naririnig kita kaya? Feeling ko naririnig, pero feeling ko ito gusto din nilang marinig. Meron dito, sabi, BBM, swak tayo, isang boto, sa akin si Sandro. Eto, Saan yun? etong babaeng to. Oy, may picture pa! Pakita mo, May pakita mo picture, yan! ano yun ang picture? May picture pa. Amin na, ay, akala ko picture mo. Okay, pakita natin. Focus ba? Oh, close up! Yeah. Cameraman! Close up kita ba? Hoy, may mga, ano yun nanda sa t-shirt? Oh! Alam mo, feeling ko mapapalitan mo pa kaming host sa lakas ng boses mo. Sabi, baby, Sandro, akin ka na lang. Wow. Ayan, Dayan! Baguio City, maraming salamat po sa suporta nyo sa unit team BBM and Sara Duterte. Maraming salamat. Palakpakan nyo po lahat ang inyong mga sarili. Ayan, salamat po sa inyong suporta. Okay, at bago natin ibigay, ito na ba? Last na to ha, ito ha. Energy! Ano? Ano po yan? Energy! Ayaw daw ng last. Parang gusto niyo matuloy-tuloy tayo. Okay, ito ulitin natin ha. Gawin natin yung ginawa ni Kuya Andrew. Ay, ito pala, sorry. Sa lahat po na nanonood, live tayo ngayon via Facebook. Sa lahat po na nanonood sa SM, magandang gabi. Ay, oo! Magandang gabi po sa inyo. Okay, ito na. Gawin natin yung ginawa ni Kuya Andrew parang kanina, okay? Pag sinabi natin ang pangalan, anong sasabihin nyo? Apelido. Okay. Alright. Ito na. Bongbong! Bongbong! Inday Sara! Inday Sara! Ayan, maraming salamat. Palakpakan natin ang ating mga sarili for still being here! Kahit naulanan, natuyuan, andito pa rin sila. Kaya naman, we will now give the microphone to Pastor Herman! Pastor! Okay, so magandang gabi sa inyo lahat. Muli, kami ay nagpapasalamat una
sa Unity National, sa pagbigay nila ng tiwala sa atin. Nagkaroon tayo ng concert sa ngayong araw na ito. And of course, nagpapasalamat din tayo sa may-ari ng Crown Legacy, walang iba kundi si Engineer Ronnie Aquino, and of course, ang co-chairman ng William Sara Northern Luzon Headquarter, no other than Brother Mark Andrew Recto. Salamat din sa lahat ng staff ko, sa aming directress and scriptwriter, na kung bakit naging maganda ang flow ng ating concert sa gabi ito, si Shireen Cordobes at si Tintin. Salamat sa inyo lahat. Sa lahat ng staff na gabi-gabi ay nag-meeting kami, gabi-gabi ay naghirap, talagang naulanan at tubuyan para maging matagumpay ang gawain ito. And of course, sa guardian, sa aking kaibigan na si Founder Boho, thank you very much. Sa Speak and Speak, sa Span, thank you very much also sa lahat ng volunteer, sa lahat ng staff ng William Sara Northern Luzon Headquarter. Salamat sa inyong mga pagpupursigi, salamat sa inyong mga paghihirap, pagpapagal, salamat sa inyong mga nagsakripisyo, and of course, sa lahat ng ating bisita mula sa nasyonal hanggang sa local. I pray na kayo ay patuloy na pagpalain ng Panginoon. And of course, yung kaninang umaga, sa ating Easter service natin ito, salamat sa inyong pakikisan na ginunitan natin ang pagkabuhay ng ating Panginoon Kristo. Maraming salamat din sa nag-perform sa Igorot Strong sa kanilang pag-perform ng kanilang cultural dancer. And of course, sa ating Atty. Casual Lipi sa kanyang pagsasagawa ng symbolic na pag-ahandog para sa Panginoon. At sa lahat sa Unity, of course, headed by Mayor Dumogan at sa buong line-up, salamat sa inyo lahat. At higit sa lahat sa inyo na nagmula sa iba't ibang lugar ng Benguet at ng Baguio City, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Salamat sa inyong lahat at magandang gabi. Pagpalain tayo ng Panginoon. God bless you and God bless the Philippines. Good evening and good night. Okay, maraming salamat, Pastor. Again, Baguio City, mag-iingat po kayo lahat sa inyong pag-uwi. Maraming salamat sa